Hello guys, part 2 na ni siya guys. So please subscribe, like and sa channel. Hello guys. Kira ka ma'am? Okay pa. Okay pa na. Kalami ako. Huwag kayo, kaspang kayo mo pa. Wala siya pasmok. Parang ginabasa sa hapon. Layo lagi yung para sa ang tabi ng kanan dito kasi ito rin lagi sa ilin. Ano niya o ka ng iban ba natin tumagilap sa magtuon. Magtuod. Ay version. Ngawin mo ito. Magtuod. Nahan sa Oo, namagulong-mga. hindi ako nakulituan. Tapos apa itong kuan ba itong tuloy-tuloy? Ay, oo. Nahulunggong na kita ng baguboy. Ano sila baguboy? Kaya naman nagpabukid. Kaya makita ang Davao. Nahulunggong na kita nila pagkita. Alay siya luna na. Ano ba tanan? Di Manila o L'Oreal mo ito na? Isa pamalit na daw na may mga customer. Kami ganin ang hits na mo sa kong anak. Ayun po na kong anak, mga man tag-uli na. Tag-uli na siya sa gabi na dito. Kaya, Ang pamilya niyang gabi eh. Alas 4, alas 5 na siya mao. Nakabawang daw hanginan ng mga kilo. kuan, ng jacket, ng media. Wala mo dala. Naamig jazz. May jacket. May pantalon. Hilot rin ang yan. Good no? Hilot rin yan. Wala mo giinan niya. Maabot mo sa TV. Wala. Diyos ko. Ajay. Wala ko anak ko. Wala, Ajay, maabot klaro. yun. Ka-istorya ni mo din na halos. Nakatang natakit sa customer mo. Ako mga customer, magkasagaran ng mga driver mo. Makitaan mi sa YouTube. Oh, makita din po dito. Kita ka mo kusukit na po. Ano si Kuan man eh? Oh! Nga lang pagkabalo naman itong uban nga magpahilot ng digos. Layo ako na eh. Ngayon ni oh. Eh na lang nga. Oh, layo dito. Pero tanawa sa YouTube. Eric Hilot. Oh. Tanawa lang. Balag din sa Ngayon mga. man may di may manindahan. Ano man ti? May magpatambal may magpahilot ng digos. Ah, layo ato eh. Ano na po muna po ang Kailan sila aapoy na rin bato. Dali naman pag-search. Eric Hilot lang. Akong anak na ako anak. Ako wag ko cellphone eh. Kung kabalang ko bag cellphone. Manggiray nga lang cellphone. Dili dyan ko mo tubag ko. Kung ako nahilig yung cellphone mo. Sa una nanuroy kong sudaan ba? Kung mga customer, tagaan kong cellphone kay kung takon lagi ko kung siya kong cellphone yung suroy. Hindi ko mudawat kaya di lagi ko nag-cellphone. Tingnan lang nga. Saan man ako na. Nga mga na po nag-load. Ang una-una na kong mga disturbo ba, dugang sa kong trabaho.
Lagi ko yung cellphone. Wala na ilang mga pila. Anak ko itong uban nga. Inahanglan mo na mo. Trabaho. Inahanglan mo na mo eh. Pero matapulan, hirahida-hida at gusto ka cellphone. Trabaho. Lingaw man silang cellphone. Pero ako hindi ko pwede yung cellphone. Kada makulihan ay so. Trabaho ko. Kailangan. Hindi lang pa nga na ako. Sabi na nang amo ang tinda-tinda. Tapos gabihin ako ang kaulig balay. Pagabot sa balay, hipuson kay imo. Ito o dan. Wala niya. Balay, hakot-hakot ko damo style. Hakuton pa na mo dalang sa kanto. Sa kanto raman may lamisa-lamisa. Kasi gulon na lang ang balay. Dati nag-mister sada. Labot-bot ganit ko, nagawas ko matris. Ano ba sa lason? Tungason. Wala sa buka. Nagsagod at nagawas ko matris. December. Sirahan ba na doon? Sirahan guys, doktor no, niya gibalik mo rin niya, kaya nadali man ko na ako. Nabantayan man ako dayon, dagan kong doktor. Ibalik naman niya, pero di lagi ka pa sa bugat. Makalsa lang ikagbugat gamay karon sakit, kaya kung balakang. Di ko kagwantag tinindugay-dugay. Ano nagpanghugas ba? Ito na kaya ako ang tuon. Katolik ko mo. Katolik ko mo po. Kanang bot-bot mo na yung buwa na. Hindi ko buwa. Madako gid na. Operahan gani daw na. Ay, kadoktor ko no, bibalik man niya. Niya. Mo pa di pagsugod. Nabantayan man ako kapit sa 25, abit sa 26 man ko. Sa 26 na malingki ko ba niya sa bangkiruhan baya. Kanang dasok ang mga tao. Niya akong gisugat ang sakyanan ba bukat akong dala akong gipuwersa ba. May sugat lagi ka dili na sulod ang mga jeep napasudlon. Sus pagkabunutan nabantayan na ko sa mani. Dali-dali kong panawag ng hilot, ipahilot na ko. Wala man madala, hilot, hilotong, lagi ka, pero di man mabalik ko. Gidala na kong doktor. Ito na sa doktor, gibalik niya, ito nga, pa-ultrasound daw. Kali mo balik ini ka po. Madlo pa ay. Di ay iman ko niya. Tulak, dahil tulog. Okay, yung siya magpa-ultrasound daw, kay eksaminon. Ay, wala ko nibalik ultrasound ay, sa kalibo kayo. Ultrasound, balik ko lang, halag ko, ano ko balik eh. Akong nahuna, basta kayo nagbalik ko sa susunod. Magbikay na lang ko. Akong pangita to adto, pagkakuha ka ng mananabang, di ba kang mananabang kabalo, anak? Wala mo ko kaila, wala ko naihang mananabang. Atong kabantian nga mga hilot ang mga tawag. Di man na ipod siya mahilot o kanang kuan. Hilot na di ba hilot? Manabalik ang automatic. Eric ay manilo. Ayun siya ang kanang makwak. Oh, di ay.
ko na gingon na itong magpa-reflex ba. Kung saan mo silingan, reflex siya dito. Dili na, taga-bigos man po na siya, bigos na po si Bing. Bigos po na si Bing. Pero na siya, abansalan. Pero na siya, amiga, mag-silingan na mo. Dito siya nag-clinic. Magtagahan siya isa ka kwarto ba. Monday to Wednesday lang siya dito. Unya mo na yung gingon nga, ang mga customer po daw niya, ibig operahanan daw, ginagaw madayon. Kaya sa ugat lang po niya ginaba. Yung reflex. Siguro mo gihapon hilot, pero sa ugat. Ito na, likod lang, kana initiing, na kasagaran niya, kana yung ugat-ugat dito. Dito lang di anbe ito kung anak ko na pasmo, sa puso. Wala dito ito, hadlok na dito, gadi nakalakaw. Karon di lagi siya manghimasa, may trabaho. Magkahugaw-hugaw mo na siya, magka-asiti-asiti. Hindi siya. Ako gani i-schedule mo ko sa reflex na once a month. Wala ko nang balik kay makuha na sa schedule ako sa kong paninda ba. Kay kuan ba siya ka ng schedule ka no. Yung sa man ako gabi naman ko manghipos. Akong tinda alas 4 kadlaw lupad ni Ros balay no malingki uli magluto mag-display ka mamalingki dahil ni kahapon. Dili uy kahanto gabi na akong tinda. Linda ba akong binignit. Mahapon. Buntag na kong umpra, ulit magluto pa ka. Akong bana akong kaugluto. Pinabangay may sukan na but-but ko. Kaming gawa sa kong bana mamalingki. Hindi ko magluto, maligo. Maligo? Dili lagi may maligo. Maligo ginidalo sa Malakaw. Kaya kabalo namin yung anak na, di lang makaya. Kapoy, kaya manindag sudan, mamalingki pa lang mga. Pamalingki pa lang daan, ba't kayo haluan? Ano ba? Sige ka ba? Ha? Sakit na po. Ito naman. Ilaw mo lang kami ng ganda. Ano si Eric Hilot? Di alam mo ganina ba? Sa istorya, no? Ay, nagalis mo lang. YouTube eh. Ada YouTube eh, nakita na kami sa pistahin na itaan. Mali pa yung mga ubang kayo. Masayo din na nalagyo. No? Isa din mo may gulong. Sa dipit mo, ano?
Tumahin. Pag si Kuya palagi, advice niya. Sakit. Sakit mo, primero, balik din mo, isang semana, kung balik ka, wala na eh. Oo, hindi mo magatog ba? Tutuog na lang ka. Ha? Tutuog na lang ka. Kung ikaw busy, Asa naman to? kalugar mo sa Bindig. Balik mo. Asa naman to? Para sigurado mo. Kung kalugar lang mo. Bili mo sa Bindig, 6 days. 6, 7, 8 lang. Nagahilot ka katong halaan lang. Padung naman ang halaan. Hulog ko, basta naapod din. Wala man ko yung hindi mapaparas o kami nga nakasilay ko. Tuluman nun. Or nakasilay mga nating on. Ako ang mani. Kasama ko na ko ha. Ako ano. Kaya nag-disbut ikaw siya ba? So, yun, nagpahilot. Ang dapat ka na. Holiday ba? Wala. Tama-tama dyan o. Katapusan. Ang sa picharon. 60. 18. Makabalik mo, 24, 25, ano ba, Bernes, Sabado, Domingo, pili lang mo anak. Pero manawag mo ha, Akong anak, anak ko siya. nindot man gud sa mas mausban. Maayo good, pero kung mausban pa gud mo, samot pa gud bitaw. Kamot lang kahaong labay, number ko si Christian sa inyo. Ako lang Christian. Ano din nanawag mo ha? Ayun, siya po. Basig sa messenger na nanawag mo, naka-off pa gyud todo. Pero katong sa 105 na ko, anak. Dili na daw siya na-assign dyan. Ano, kalos ako na sa ibang hinagrabaw. Kaya iya ng mga kaubanan. Mga ninyo, hindi naman masubot ang assign ng videos. Sa pa magkagiingon nga magpahilot ko daw dali. Dabaw daw. So itong aso ato yung lawak ko. Kana lang 105 ma'am. Ha? Sa bahira. O di karon ang masuk mo. Ako ba nang giingan siya? Ikaw na importante na ko. Hindi na ibang dito sa inyo halikat. Ikaw na ako huna-huna. Hangat kayo ba? Ito may. Pwede content ba? Pwede content. Hindi ito wala na. Luman. Ayaw naman ko pa. Ayaw naman ko. Dali ka pa naman. Dali naman ako. Bugay kay ko mga 3 days. Init kaya ang panahon doon niya. Makawit ulan. Mo po diri. Init. Ay sa pagod yun lang. Sige lang init. Ikan mo lang. Ang klase at yung tuwan. Ito ko suga sa ulan. Wala na init ulang. Basta tira malinog. At yung linog ka sa ano sa 20